may pangyayari pang hindi ko inaasahan. Nung araw na ma-flight ako mga kasinag, na-late ako, naiwan ako ng eroplano. Ayan mga kasinag, good morning! Update muna po sa lagay ng dagat namin ngayon dahil napakalakas. Kung mapapansin nyo mga kasinag, itong tulay na dinaraanan ko matubig na. Ayan hanggang doon sa plaza namin matubig na. Gawa ito mga kasinag ng habagat. Ang lakas kasi ng habagat. Gawa ng low pressure. Pansin nyo, ang laki pati ng tubig. Ay, basa tayo nito. Ayan, kung mapansin nyo, yan po ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag. Kanina umaga, ihahatid ko sana yung anak kong panganay kasi may pasok, half day. Hindi ko na ihatid mga kasi nagagawa ng yung dinadaanan namin doon sa pupunta sa barangay Bubuan. Ang laki ng tubig, hindi maitawid yung motor kahit anong pilit, hindi talaga kaya mga kasinag. Kaya bumalik na lang kami dito sa bahay. Sabi ko mag-absent na lang siya, huwag na siya pumasok. Kasi kahit ang pilit namin, hindi talaga makakatawid. Napakahirap dito sa amin pag lalo na ganito ang sitwasyon. Napakalakas ng dagat. Papasok talaga. Lakas, pero uwi na tayo mga kasinag. Kasi may magtatanong, kala daw nila nasa ibang bansa na ako, kala nila nakalis na ako. So ngayon mga kasinag, andito na ako sa bahay. Sasagutin ko na mga kasinag ang inyong katanungan. May nag-comment kasi, Idol, akala ako nakaalis ka na to abroad. Sabi niya, meron pang di ka na aalis sir. May nag-comment din na nakaalis ka na ba Idol? Diba 20 ang target date mo sa pag-alis? Ayan mga kasinag, nasabi ko nga po sa vlog ko na September 20 ang target ko na umalis. Kasi yun ang ibinigay ko na date dun sa bus ko na mag-aayos yung aking papel. Ngayon kasi mga kasinag, inayos po nila ang aking visa. Kinausap ko ni boss na ang sabi niya baka pwede daw na i-tourist visa niya muna ako. At doon na lang daw ayusin ang aking working visa. Gawa ng para madali daw ang proseso. Pumayag naman ako mga kasinag. Kaso ngayon mga kasinag, nung kumuha po sila ng tourist visa para sa akin, nireject po mga kasinag. Gawa ng nagka-problema po ako. Kung maalala nyo mga kasinag, noong 2017, umalis po ako noon. Itinurist visa din ako ng tiyuhin ko papunta sa Dubai. 1 month tourist visa yun. Tapos nagtrabaho na po ako noon. Pagdating ko nga sa Dubai, hindi pa na ma-expired yung tourist visa ko. Nagtrabaho na ako mga kasinag. Pinagtrabaho na ako doon sa company ng dati ko naging sa Refrigerated Transport System, sa RTS. Habang nagtatrabaho ako doon,
anong may expired na yung aking visa, tourist visa, nag-exit naman ako mga kasinag sa Oman. Nagkuha naman ako ng another 1 month visa. Nag-exit po ako dun. Pagka-exit ko ng 15 days sa Oman, bumalik naman ako ng Dubai. Saka lang ako na-issuehan ng working visa. Nung matapos ko na yung kontrata ko mga kasinag, nagpirma naman ako ng ikalawang kontrata ko nung 2019. Pagkapirma ko mga kasinag ng kontrata ko, umuwi muna ako dito sa Pilipinas ng 15 days lang. Ayaw ko sanang umuwi noon. Emergency kasi noon mga kasinag, kasi namatay yung papa ko. Pinayagan ako ng labos na umuwi dito 15 days lang. Ayun po ang pangyayari noon. Palibas at emergency, wala akong kapira-pira nung time na yun. Nag-utang ako sa company ko ng pang-plane ticket, tapos yung pang-pocket money ko pag uwi dito. Ang nabiling sa akin na ticket noon nasa 55,000. Back and forth na yun mga kasinag, papunta dito tapos pabalik ulit ng Dubai. Tapos nag-utang ako ng 20,000 peso para may pocket money man ako dito pag uwi ko ng Pilipinas, kasi 15 days man lang ako. Tapos nung nakauwi ako dito mga kasinag, bumalik naman po ulit ako ng Dubai. Pagbalik ko ng Dubai mga kasinag, yung utang ko na nasa 70,000 plus, isang taong kong binayaran sa company yun. Ang sahod ko lang naman sa company nun ay nasa 19,000 to 20. 3 years na ako nun mga kasinag. Ganon pa rin ang sahod ko sa company, hindi ako naiingkrisan. Kahit sinabi ko na may pamilya ako, may anak ako, na hindi naman nasapat yung sahod ko, hindi talaga mga kasinag, hindi nila dinagdagan. Nag-decide po ako na mag-resign. Nung nag-resign ako doon sa company na yung mga kasinag, binigyan naman nila ako ng plane ticket pauwi dito sa Pilipinas. Tapos binigay naman nila lahat ng yung mga sahod ko, tapos yung mga back pay ko, binigay naman ng company. Nung nakuha ako ng amang kasinag, nakabook na rin ako ng ticket nun para umuwi dito sa Pilipinas. Ang matindi lang nito mga kasinag, may pangyayari pang hindi ko inaasahan. Nung araw na ma-flight ako mga kasinag, na-late ako, naiwan ako ng eroplano. Yun ang pangyayari na hindi ko makalimutan mga kasinag. Nang dahil dun mga kasinag, sa pangyayari na yun na siguro ang aking kapalaran mga kasinag, talagang maiwan ako ng eroplano. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi man daw pwedeng book uli yung aking ticket, hindi na daw marirefund. Kaya na useless naman kasinag yung ticket ko na yon. Kaya ang nangyari nito mga kasinag, wala man akong pambili ng ticket, kasi yung pira kung nasa 60,000 peso, pinadala ko na sa misis ko dito sa Pilipinas. Sabi ko, kung makauwi ako, magninegosyo lang ako kahit kung ano lang pwedeng mainegosyo nga. Yun ang sabi ko. Pandemic na po nun eh. Doon sa 60,000 na pinadala ko sa misis ko, pinadala ulit sa akin ng misis ko yung 30,000 pa Dubai para bumili ng ticket. Ngayon mga kasinag, may nabili naman akong ticket mga kasinag. Ang mura lang nung ticket na nabili ko. Nagkasya naman yun. Kaso lang, ang problema, kada mga flight na ako mga kasinag, na-adjust po. Na-move nang na-move. Ilang buwang na move siya. Kasi hindi nga maka-flight nga mga kasinag gawa ng pandemic. Habang nag-aantay nga ako mga kasinag, nung ticket ko na ibinok, nanood ako sa YouTube na kung paano maging vlogger. Pinag-aralan ko yung pag-edit. Pinag-aralan ko kung paano gumawa ng YouTube channel. Pinag-aralan ko yun mga kasinag. Kasi wala akong trabaho noon. Andun lang ako sa accommodation dati ng company ko. Lahat pinag-aralan ko talaga mga kasinag. Nangarap kasi ako noon na gusto ko maging vlogger din. Nung natuto na ako mga kasinag, ang edit, mag-vlog yun, nagbara-vlog na nga ako doon. Yung ibang ang pinupunta ko doon sa Dubai mga kasinag, ibinablog ko rin para masanay nga ako, hindi ako mahiya. Habang ganun ang ginagawa ako, may isa rin naman akong tropa doon na tinuruan ako mag-chicharon. Gumawa ng chicharong baboy. Ayan. Yun ang naging negosyo ko mga kasinag. Gumagawa po ako ng chicharong baboy para makapagpadala dito sa pamilya ko. Kasi yung pinadala kong pera noon, naubos na rin eh. Yung pinadala ko sa misis ko na pera, naubos na rin nila sa budget allowance. Kasi ilang buwan din ako walang pinapadala hanggang natuto nga ako maggawa ng chicharong baboy. Yun ang naging negosyo ko sa Dubai. At nakakapadala naman dito ako sa aking mag-ina.
Yung iba nga na makabayan na naawa sa akin, yung iba bibigyan ako ng tip, yung mga suklian ko pag minsan hindi na pinapasuklian nila, binibigyan na sa akin. Shout out pala sa mga nakakilala sa akin dyan sa Dubai, sa Alcus, sa mga binintahan ko ng mga chicharon. Shout out sa inyo, idol. Ayun ang mga nangyari dun sa akin, mga kasinag. Hanggang isang araw, may kaibigan yung tiyuhin ko na nangangailangan ng technician sa mga aircon ng sasakyan. Yun ang hinahanap nila, mga kasinag. Ngayon, inirepair ako ng tiyuhin ko doon. Sabi ng tiyuhin ko doon sa kakilala niya na ako nga daw nangangailangan ng trabaho, na marunong ako sa ganong pag-aayos ng mga sasakyan, pag-aayos ng aircon ng mga sasakyan. Hanggang kinuha nga nila ako, mga kasinag, pinasahuran nila ako ng 3,000 dirham. Yun ang pinasahod nila sa akin. Hindi nakuha na ako, mga kasinag. Habang nagtatrabaho na ako doon, nakita nila yung performance ko na talagang ginawa ko naman yung trabaho ko, mga kasinag. Tapos gano'n na nga, mga kasinag, sabi nila anuhan daw ako ng working visa. Sabi ko sa boss ko, uwi muna ako ng Pilipinas. Sabi ko, kasi gusto ko muna umuwi ng Pilipinas. Sabi ko ganyan kasi yung garage kasi, mga kasinag, humihina na rin po ang pasok ng mga sasakyan. Kasi ang inaayos ko lang naman yung rent-a-car, yung lang talaga ni boss, yung masasakyan lang ni boss na sarili, yun lang ang inaayos ko. May shop naman sila na iba naman ang mga mekaniko, iba naman nag-aayos dun. Hindi man ako nagkikialam sa trabaho nila. Basta sabi ni boss, intindihin ko yung rent-a-car niya na sasakyan. Yun lang ang trabaho ko, mga kasinag. Sa loob ng 3 months kong pagtrabaho, mga kasinag, siya na po yung ipinatayo ko ng bahay. Napatayo ko naman yung bahay, half body lang. Siya na yan. Hanggang sa umuwi na ako dito ng Pilipinas, mga kasinag. Tapos, yung amo ko na yun, mga kasinag, yun po ang magbibigay sa akin ng tourist visa. Kaso lang nga lang, mga kasinag, ang naging problema, nung 2017, umalis ako, tourist visa. Tapos, nakapagtrabaho ako dun sa Dubai ng ilang taon, hanggang na-overstay ako. Gawa nga ng pandemic, mga kasinag. Nagkameron po ako ng records sa immigration. Dapat, kung tourist visa ako, tourist visa, hindi dapat ako nagtrabaho sa Dubai. Tapos yung overstay ko, mga kasinag, ayan, yun ang naging problema, mga kasinag. Hindi ko lang alam, mga kasinag, doon sa overstay ko kung ini-lifetime ban ako ng Dubai. Kasi 2 beses ako na-scan na kumuha ako ng outpass. Kasi nga yung ticket ko nun laging namumove. Ayun ang pangyayari. Kaya sabi nila, boss, sa akin, ang tourist visa ko nire-reject. Ayaw tanggapin. Hindi daw nila alam kung ano ang problema. Yun na nga naging problema, mga kasinag. Nagkameron ako ng record sa immigration na ganun. Kaya kung ito tourist visa din daw ulit ako, malaki ang posibilidad na ma-hold ako sa immigration. Kaya ngayon, mga kasinag, ang sabi sa akin nila, boss, mag-antay daw po ako at aayusin nila. Basta ma-message lang daw sila sa akin. Kaya ngayon, mga kasinag, mag-aantay tayo kung kailan talaga ako makakaalis. Ayan po ang aking sagot sa inyong mga katanungan, kung bakit hindi ako nakaalis. Hanggang ngayon nandito pa rin ako. Sa mga nagtatanong, sa mga nag-comment, ayan po ang sagot ko sa inyo, mga kasinag. Pasensya na kung medyo napahaba yung aking kwento. Yung mga naging karanasan ko doon, naikwento ko na rin sa inyo. Pasensya na kayo, mga kasinag, ha. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyo, mga kasinag, dahil hanggang ngayon hindi nyo pa rin ako pinapabayaan. Ayan, mga kasinag, nasagot ko na po ang inyong katanungan. Kaya ngayon, mga kasinag, mag-aantay pa rin tayo kung maayos pa ba nilabos ang aking papel at kung makapag-abroad pa baga talaga tayo, mga kasinag. At kung hindi naman, try ko, mga kasinag, mag-apply sa ibang bansa. Baka ba'y alam kayo dyan, mga kasinag, o may rekomenda sa akin, i-comment nyo lang dyan, mga kasinag, sa baba. Kasi gusto ko talaga, mga kasinag, makapag-abroad uli. Kasi ang hirap ng buhay dito, mga kasinag. Hindi naman nasapat ang kinikita natin. Kasi pinapangarap ko kasi, mga kasinag, na paayos itong bahay ko na pinapagawa. Kaya gusto ko talaga makapag-abroad ulit, mga kasinag.
Kasi kung dito lang mga kasinag, talagang mahihirapan ako. Lalo na po na malalaki na yung aming mga anak. Kada taon nagbabago ang mga gastusin. Tumatas ang mga bilihin. Hindi na po sumasapat ang aking kinikita. Kaya sa mga may alam dyan mga kasinag, i-comment dyan naman dyan sa baba mga kasinag, baka sakaling makatulong sa akin. At nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Yan mga kasinag, hanggang dito lang muna. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers na patuloy sumusuporta at matangkilik ng ating YouTube channel, hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.